Yan, so back to work ulit mga kabahay. Ngayong araw, maglalatag na tayo ng laminated flooring natin. Ito, nagle-layout na kami. At tinabas na namin yung mga unang siroho dito sa gilid. Mamaya abangan nyo, bibigyan ko kayo ng tip o tuturuan ko kayo kung paano install yung mga ganitong klase ng flooring. Yung laminated flooring, no? HDF yan, no? Yung gawa siya sa high density fiberboard, yun yung ibig sabihin ng HDF. Ito yung HDF ito. Yung MDF, yung kapatid niya yung MDF, mas mahinang klase yun. Mas matibay itong HDF kasi high density, no? Fiberboard. Yung MDF naman is, meaning nun is medium density fiberboard. So, mas matibay ito sa moist kumpara naman sa MDF. So, ang gagamitin natin laminate is itong Goodwood laminate floor from Wilcon. Branch ng Matimco, no? Magandang quality rin to. So, kung magtatanong kayo kung magkano to per piece or isang box, hindi po natin alam. Kasi sila mamang bumili niyan. Wala tayong idea sa presyo ng mga yan. Pero kung pag nalaman natin, sasabihin ko sa inyo. So, yun nga, napag-layout na kami. Kumuha kami ng layout, syempre, pagkasa ganito, unang-una yung kukonsider is yung hagdan. Ang pangit naman kung pagdating dyan hindi pantay, no? So, meron talagang diferensya sa eskwala, pero meron siyang konting diferensya. Dumaya lang tayo ng konti. Pero hindi na siya ganun masyadong kahalatang halata. Dito sa core, ano na yan, sa start ng hagdan, is maglalagay na lang tayo dyan ng stair nosing. Yung rubber siguro, yung parang brown, yung parang wood din, para mas bumagay. At saka, hindi siya magiging madulas. So, mag-start tayo lagi doon sa dulo, papunta rito. Ito kasi isang uri ng, ano, yung locking mechanism niya is parang TNG o tongue and groove system. Yun, TNG o tongue and groove system. So, yung tinatawag na tongue is yun yung parang babae. Babae. Aris kasi yan, ito. Ito may papasok. Tapos yung, ano naman niya, yung groove, ito. Ayun yung groove. Ito naman yung tongue. Ito naman yung pumapasok dun sa groove. So, bali ganito siya. Lagi silang partner. Laging nakaharap sa inyo is yung tang. Pasensya na, nabagsak. Laging nakaharap sa inyo is yung tang. Ito. Yung malalim. Yan lagi nakaharap sa inyo. Facing sa inyo yan. Tapos, ang kapartner niya, siyempre, yung groove. Ito. So, ang paglalagay niya, iangat nyo siya ng slide. Slide, no? Iangat nyo siya ng slide. Yan. Tapos, dahan-dahan nyo siyang ibababa. Mahirap kasi ako yung camera, no? Hapakan ko. Ayan. Nakangat siya ng slide. Dahan-dahan nyo siyang. Abang tinutulak nyo against sa kanya. Ayan. Ito yung nakangat dito. Dahan-dahan nyo ibababa yan. Pwede yung gamitan niya ng rubber mallet, no? Ayan. Ito yung dugtungan. 0-0. So, ganun mga kabahay, no? Tapos, yung layout naman natin dito is 1/3 ulit. 120 ito. So, yung 1/3 is 40. From dun sa unan yung latag dun sa layout nyo dito, kuha kayo ng 40cm, dun kayo umpisa magdudugtong. Mamaya, makikita nyo yon. So, bago yon, nilinisin nyo muna yung floor nyo at lalatagan nyo ng PE foam or bare foam na underlayment. Ang purpose naman nun is yung moist, lalo na kung sa ground floor. In this case, nasa second floor tayo. No? Purpose nun is yung sakaling yung moist na mag-moist yung floor is maprotektahan yung ating laminate. So, yun. Pakita ko nga pala sa likod. Na-trusses na to ni Denver. Ayan, pero wala na si Denver, no? May project siya, may nakontrata siya. Pero okay na yan. At bububungan na lang yon. Wala pa lang yung mga yero naman. Dito naman, natapos nyo na rin yung gate, no? Wala na lang yung mga hinges. Yan. Tapos nyo na rin yung ano natin, fence grill. Ito, nagkulangan lang ng bakal pera nandiyan na mamaya babanatan na natin yan para tapos na. So yun, ang gagawin natin, first step natin ngayon after malinisan, latag muna natin yung PE foam and then ipagpapatuloy natin yung paglalatag ng mga laminate flooring mga kabahay. So yun, samahan nyo kami mga kabahay. Thank you.
maging may ingat tayo. Bali dito sa phase 12, silipin naman natin yung ginagawa nila rito. Bali si Michael, tinutuloy niya na yung tiles dito sa may porch area, dito sa harapan. Bali, yung ginamit dito na tiles kamukha lang din sa laundry area. Yan, 20 by 120 cm. Dito naman nagkulangan tayo ng 4 na piraso. Kaya dito muna yung tinutuloy niya. Para makita rin natin kung magkukulang to. Para minsanan na lang yung pagbili namin nila, Ma'am May. Yan, no? Tapos yung bago natin tropa, yan si Rolly, yung ating karpintero. Ginagawa niya dito yung ano, no? Yung sa vanity cabinet sa ano, sa bathroom. Yung papatungan ng ating ito, basin type na. Bali, yan siya, no? Pero hindi pa siya nakahang, bali, dito yan. May isang pinto lang yan. Tapos meron pa dito parang medicine cabinet na mirror yung pinto. Nakadikit lang yan, no? Dito yun. Yun na may sunod na gagawin niya. So yun, bali, balik tayo dun sa phase 4. Tuloy natin yung paglalaminate natin dun. Tatapusin namin yon ngayong araw din para minsanan na lang. Medyo kukulangin yun, pero si Ma'am Beng tumawag na kanina. Didiretso na daw siya sa Wilcom. Bibili niya yung mga kulang para matapos namin yun. Tatapusin namin yung mga kabahay kahit mag-overtime kami ng konti. Kayang-kaya naman natin tapusin ngayong araw yun. Nagkulang yung underlayment niya, yung PE foam. At saka sa palagang magkukulang ng ilang box yung ating laminated. So yun, balik na tayo doon. Pagpatuloy na natin yung ating ginagawa. Okay, mga bathroom.
ko yung paano mag-install itong laminated flooring, mga kabahe. So yung tinatawag na ano rin tayo sistema rin dito is TNG o tanging groove. Bali ito yung tang, ito. Tapos yung kapalit yung groove, ito. Yung groove yung mas malalim. So itong tang papasok ko sa groove, parang mag-asawa yan, yun. So papasok siya dito sa tang, bali ganyan. Bali yung paglagay niya, inaangat siya ng mga siguro mga, nakatilt siya ng mga 25 degree angle. Tapos dalandaan niya siya ibang pa. Pwede rin niya rin paluhin ng rubber mallet o kahit kamay lang. Yan, para maglapat siya ng dikit na dikit talaga dapat 0-0. So, i-demo natin dito sa isa. Ganito rin yung diskarte sa mga suntungan, no? Unahin niyo dito. Yan, nakatilt siya ng mga 25 degree. Tapos sagay niyo doon. Yan. So, bali papasok natin dito sa dulo yung pinagtabasan lang ko yung tango sa dulo. Para hindi madami, huwag niyong papaluhin ito. Huwag niyong papaluhin yung ganyan. Matadami sa mababasan. Gamitin natin ito. Pero may nabibili talaga nito. Ng tools para dito, plastic, gawa sa plastic, no? Meron din gawa sa kahoy. Pero wala tayo yun. Papaluhin natin para magdikit doon. Yan. So, ganito siya. Yan. Diba? Diba? Okay. Kuya ka. Lapak na siya. So, ganun lang mga kabahay. Ganyan yung diskarte naman dito. So, yung diskarte naman dito sa gilid, kaya dapat meron siya laging allowance na 1/4 hanggang 5/16. Huwag na rin siya aabot ng 1/2, pero pwede rin siya umabot ng 1/2 kung makapalungin yung baseboard. Kaya naman, ang purpose naman para doon, para ma-install natin dito na sa sulok yung meron tayong space para sikwatin siya dito. No? So, pag pinasok natin na ganyan, kuya, ito, yung space na to, doon natin kakalaan yung ano natin yung gap natin doon. Yung iba talaga ginagamit yan yung claw hammer yung sa ibang bansa meron sila nun, no? Yung pag-alot, tapos papaluin dito. So dahil wala tayo nun, itong claw hammer natin na ano lang, ordinary. Sisikwatin lang natin papasok. Yun, hindi na yung kumasok. Yan. So bali itong mga ano na to, na space na to, natatakpan yan ng ating baseboard, kaigo. So yung kapal ng baseboard natin is 1/2. So, huwag na lalagpas ng 1/2 kasi nga, nasisiwang siya. So, dapat laging may space dito, no? Yun. So, ganun lang kasi nilalagay ng mga kaya sa point and tip dun sa ano na, ginawa natin tutorial. So, magkukulang yung TNG namin, no? Ay, magkukulang yung laminated namin, no? So, hindi, bakit hindi makakabol ngayong araw? Bali, hanggang dito na lang, bukas na lang natin yung papatuloy. So, yun mga kabahay, no? Nagkulangan na tayo ng PE foam doon. Kulang tayo ng mga 2.5 meters, nagpabili na tayo ng 3 meters na PE foam. Nagkulang din tayo ng 3 box na laminated. Bitira pa tayo rito na 5 piraso. So, kayang-kaya sana namin tapusin to. Alas 5 na ngayon. Siguro mga 2 oras kaya namin tapusin na gano'n yan. Kung kompleto yung materyales. Kaso yun, mukhang hindi na makakabol ngayon, no? Si Mambing, makakabili siguro siya ngayon pero baka gabi na siya. Kaya hindi na natin mahihintay. So bukas na natin ito ipagpapatuloy. Oras na rin naman kami nag-umpisa. Siguro mga nag-start kami rito mga alauna na. So kung kompleto kanina yan, kanina pa ito tapos at kumaga kami nakapag-start. Pero anyway, bukas tapos na ito mga kabahay and then partition wall na tayo. No? So yun, sana ito, makita nyo may gap pa yan. Hindi ko pa yan, ano, hindi ko pa yan pinipix. Bukas na yan. So total, nagkulang din naman yung materials natin. So bali ito na yung nagawa natin ngayong araw. Yan. Yung kalating araw lang to. Medyo madilim na. Ayan o. Sumisilim na. Ayan. So yun, sana may natutunan kayo sa vlog natin ngayong araw mga kabahay. Sana ako kayo ng tip paano in-install yung ganong klase ng flooring. Ito nga pala, binutas natin lang dito. Dadaan lang na matatakpan yan dahil dito yung metal track natin nakasakto. Tapos dito naman, dito dadaan yung metal track natin. Para sa partition wall yun o. Magiging 2 rooms to. Hanggang dito na lang vlog natin sa araw ito mga kabahay. Sana nakatulong sa inyo yung video. At huwag niyong kalimutan, sa mga bago, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and siyempre mag-subscribe. So, yun mga kabahay, salamat sa panonood.